10 cute pet dogs. Yan ang ating paksang tatalakayin ngayon sa Dad ng Bayan. Ito nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ilocano Defenders. Ipapakilala ko muna sa inyo itong aking favorite dog na si Coco Girl. Siya isang Pomeranian at 11 taon ko nang inaalagaan. Siya isang masayang kasama at napakahusay na watchdog dahil pag may ibang tao, siya ay tumatahol kaagad. Ngayon, pag-usapan natin ang mga cute pet dogs. Ihiwalay ko muna sila by category. Kasi pag sinabi mong pet dogs, may 10 pet dogs na napaka-cute at napakasarap alagaan at kasama. Simulan natin doon sa mga masayahing pet dogs. Ang masayahing pet dogs, ang una dyan, yung tinatawag nating Maltese and Shih Tzu. And pag sinabi mong Maltese at Shih Tzu, sila ay masayang mga alaga at masaya silang kasama dahil sila ay palaging masayahin at lagi kanilang aaliwin. So, isa pa rin dyan sa masayahin yung Yorkie na tinatawag natin. Isa rin Terrier Yorkshire, ang kanyang nickname is Yorkie. So, yan yung tatlong pet dogs na masayahin. So, yan ang unang kategorya. Yung pangalawang kategorya naman, yung tinatawag natin mga asong malambing. So, ano yung mga asong malambing? Kasama na rin dyan ang Shih Tzu, malambing din, at saka yung Poodle, napakalambing din na aso niya. Yan yung mga tinatawag natin mga malalambing na aso. Yun naman mga matatalinong aso. So, ito yung panglima, yung Pomeranian, yung Chihuahua, yung Pug, tinatawag nating Pekingese, French Bulldog, saka yung Corgi. Corgi nakilala yan bilang alagang aso ng Reyna ng Britanya. So yan yung 10 aso na masasabi nating cute pet dogs na available at mabibili sa ating bayan. Ngayon, pag sinabi nating mabibili, magkano ba yung mga puppy na mga cute dogs? Kadalasan yan, naghahalaga sila sa 5,000 pataas. So depende kung anong breed at kung anong mga papeles ang meron siya. So yan ang mga halaga, may 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, hanggang 50,000 na mga puppies na mabibili ninyo. Ngayon, kung mag-aalaga kayo ng mga cute pet dogs, huwag niyong kakalimutan ang mga sumusunod. Una, dapat dalhin niyo sa veterinaryo para mabigyan ng anti-rabies siya. Pangalawa, dapat pakainin niyo ng tama at habang baby pa, puppy pa, turuan niyo na, i-training niyo na. Kasi kung lumaki yan, mas mahirap nang i-train. Ang maganda sa aso, sabi nga nila, ito ay isang best friend ng mga tao. Which is true. Ito ay napatunayan ko rin kahit na sa aking karanasan na pag inaalagaan mo sila, para silang very loyal sa iyo at saka talagang pag dumarating ka, napakasaya nila na makita ka ulit. Kaya lagi kang nilang hinihintay at minsan nga, kung wala ka, hindi pa sila kakain. Parang talaga nagsasakripisyo sila dahil ayaw nilang kumain na hindi kanila kasama. So yan yung mga katangian ng mga pet dogs na huwag nating kakalimutan at dapat mahalin din natin sila kasi nga sila ay marunong din magmahal para rin silang mga tao na kinakailangan alagaan. At lagi nating papakainin ng tama, dadalhin sa veterinaryo maya't maya kasi nga minsan nagkakasakit din sila katulad din natin mga tao. So, yan po mga kaibigan ang aking may papayo ngayon dito sa ating paksa ng mga cute pet dogs. Yan po yung 10 cute pet dogs na available sa ating bayan. Marami pong salamat. Ito po si Michael Sai, ang iyong Dad ng Bayan. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. Laban sa lahat. Ilocano Defenders. Ilocano Defenders.